ay kapayapaan at kalayaan para sa lahat. You're listening to 92.1 Voice FM Cotabato. Ang susunod na talakayan na inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anuman ang opinyon, pananaw o kuro-kuro na ipapahayag ng mga tagapagsalita at mga panauhin ay walang kinalaman ang himpilang ito. Bangsamoro 101 Season 2. Mga konkretong kaalaman tungkol sa mga kaganapan at talakayan ng mga mambabatas na binubuo ng mga miyembro ng Bangsamoro Transition Authority ng BARMM. Mga usapin tungkol sa kahalagahan ng bawat posisyon na bumubuo sa istruktura ng otonomong rehiyon ng Bangsamoro. Magpapaliwanag sa bawat batas na nais sumiti upang higit na maunawaan ng mamamayang Bangsamoro. Magsusubaybay sa bawat hakbang ng mga mambabatas sa parlamento bilang mahalagang bahagi ng progresibong pag-angat ng pamahalaang Bangsamoro. Mula dito sa Bangsamoro 101, hangad po naming maibahagi sa lahat ng ating mga kababayan ang mahahalagang impormasyon sa BTA Parliament at iba pang kaalaman patungkol sa Bangsamoro Government. Bangsamoro 101 Season 2. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Magandang hapon po sa ating lahat. Welcome po muli sa ating programang Bangsamoro 101. Ito po ang inyong lingkod, Nor-ain Ibad Lambitan. At inaanyayahan ko po kayo na samahan ako sa loob po ng isang oras upang ating talakayin ang isa na namang mahalagang usapin, no? Handog po ito ang programang Bangsamoro 101 ay hatid po sa inyo ng BTA office ni MP Atty. Rasol Y. Mitmug Jr. Ayan mga kaibigan, pansamantalang hindi ko muna makakasama sa studio ang aking mga co-host, ano, sina Hack at sina King. Dahil kasalukuyan sila ay nag-undergo ng training. No, ito ay training on Supervisory Development Course or SDC Track 1. Ngayon ay kasalukuyang ginaganap dyan sa may Pagana Native Restaurant, Cotabato City. Ayan, so binabati ko kayo dyan kasamang King at kasamang Hat. Oo, ito po ay isang mahalagang training, ano, para sa mga empleyado. Oo, ayan. At binabati rin natin yung kanilang mga kasamahan dyan na kabatch nila, no? Kabatch nila na nag-undergo ng training for SDC or Supervisory Development Course Track 1. Kung saan ito ay pina-facilitate ng Civil Service Commission of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Mga kaibigan, araw po tayo ngayon ng Tuesday and it's May 31, katapusan na naman ng buwang Mayo taong 2022. At unang araw naman ng Jul-Qaidah taong 1443 ng Hijri calendar. At nasa episode 34 na po ang Bangsamoro 101 Season 2. Kaibigan, no, kino-congratulate din pala natin ang ating winner, no, para sa last episode na si Abdul Nimbala from Sapalan, Dato Ulin, Sinsuwat. Ayan, so congratulations and we will be sending you your 50 pesos worth of load na inyo pong napanalunan. Maraming salamat at binabati natin yung mga taga Sapalan, Dato Ulin, Sinsuwat, Magindanao. Mito bunambo, pagsalaman tanong bunambo, sulangon o ba makikinag siya ka ng mga radyo nilan, siya sa mga walay-walay nilan. At ganun din po sa mga nakantabay sa atin dito sa Facebook live streaming po ng Bangsamoro 101 Facebook page and also sa 92.1 Voice FM. So, ayun mga kaibigan, just a recap. Last episode po ay tinalakay ho natin ang patungkol po sa mental health, no? Ito po ay tungkol sa mental health kung saan atin pong nakapanayam si Ma'am Armia. Yan. So, mental health programs and activities ho ng Cotabato State University. Ito po ay ating kinumusta, ating tinalakay dahil isa po ito sa sinusuportahan ng ating butihing MP na si Attorney Ras Mitmug. At siya ho yung main author, no, principal author ng mental health na proposed bill sa Bangsamoro Transition Authority. Ayan. So again, maraming salamat kay Dr. Armia Ibrahim. Ma'am, maraming salamat po. Siya po ay professor and at the same time, director po siya ng Guidance and Testing Office of the Cotabato City, Cotabato State University. Isang napakahalagang talakayan din po ito mga kaibigan. Nabanggit po doon ni Dr. Armia na minsan ay baka unconscious tayo na meron tayong mga mental health issue, no? Bago pa man ito maging problema or mental health problem ay nagsisimula yan sa mental health issue kung saan kailangan ng tao ng kausap kung siya ay may pinagdadaanan. At kung ito naman ay medyo may kailangan ng professional na kausap yung taong may mental health issue or may mental health problem, dapat ay lumapit siya sa mga katulad ni na Dr. Armia. Yan. So sila ho ay may expertise, sila ho ay talagang nahasa kung paano ho i-handle ang mga ganitong sitwasyon. Ayan mga kaibigan, so oras ho natin sa ngayon ay 2:15. At kumusta ho kayo dyan sa inyong mga tahanan, sa inyong mga trabaho? Ano? O kung di kaya ay kung saan man kayo naroroon ngayon. So yun mga kaibigan, ngayong araw naman po ay ating pag-uusapan, kakamustahin ho natin
ang tungkol ho sa health, no, services, health services update mula ho sa Integrated Provincial Health Office or IPHO ng province of Lanao del Sur. At atin din pong kakumustahin ang tungkol ho sa turnover ng mobile clinic ni MP Atty. Ras Mitmug mula ho sa kanyang TDIF or Transitional Development Impact Fund. So, ayun mga kaibigan, maalala ho natin, pero I think this time was wala pa po tayo sa Voice FM, pero mamaya ipapakita ho natin yung ating video clip, no? Kung saan nagkaroon ng medical outreach program ang DTA office ni MP Atty. Ras, no? That was last December 11, 2021. At ito ho ay naganap sa Barangay Mapantaw, Lumba, Bayabaw, Province of Lanao del Sur. At syempre kasama dito ang Ministry of Health, no? And also the Integrated Provincial Health Office or the IPHO of Lanao del Sur. So yun, ano na kaya, no? Kumusta na kaya ang na kaya ang health updates na pwede po nating makakuha mamaya, no, mula sa ating panauhin. And syempre, yung mobile clinic ay atin ding kakamustahin kung marami din po bang nakakagamit. Ito po ba ay nakabisita na sa mga municipalities ng Lanao del Sur? At ano kaya ang mga nasasabi, no? Ano ang masasabi ng ating mga kababayan dyan sa Lanao del Sur? Dahil itong mobile clinic na ito ay meron hong x-ray room, no? Sa loob. May x-ray room po ito at bibihira lang ho tayo magkaroon ng ganitong klaseng mobile clinic. So, siya ka ng mga pag-aling nami, bumakikinag, Inshallah na basi at mga team po amo matanubon mambo na mobile clinic siya. At sa iba pang lugar. Mapiyagi din niya kagina sa mobile clinic na sa kanina ni pagpawang siya ka ng mga area ng mga tao. So again and again, part of moral governance. Nanto ba so servisyo no gobyerno no Bangsamoro na nabanggitan siya ka no tao. Dadalhin po yan sa area, no? Tahanan para talagang ramdam ng mga tao na ito nga talaga ang programa at serbisyong handog po ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So yan, mamaya mga kaibigan, ating makakasama dito po sa ating via Zoom, no? Via Zoom kung kakayanin ng internet, pero kapag ka hindi naman, ay meron naman po tayong other option, no? At ito ho ay via phone patch. Sa linya po natin mamaya si Dr. Alinader Minalang. Siya ho ang officer ng provincial officer ng Integrated Provincial Health Office, no? Ng Lanao del Sur or IPHO Lanao del Sur. So mga kaibigan, silipin muna natin. Balikan po muna natin kung kasi dito sa video na ito, makikita natin na talagang dinagsa yung medical outreach program that was last December 11, 2021. No? Nakikita ng ating mga kababayan yung mobile clinic maliban dun sa mga gamot, libreng check-up na handog ho ng BTA office ni MP Atty. Ras Mitmug and also the Ministry of Health of the BARMM with their provincial office sa Lanao. And also the IPHO Lanao del Sur. Mga kaibigan, narito muna, silipin natin ang video ng medical outreach program. Dito nyo din po makikita yung mobile clinic na handog ho ni MP Atty. Ras Mitmug para sa IPHO or
for the province of Lanao del Sur sa pamamagitan ho ng kanyang Transitional Development Impact Fund. Niya, no? Magteriyan ko mga kwan, si Piras or sa farm government. Bobo, ando na yung magteriyan ko kay MP Atty ni Rasol, dito mag-agun kay Minister Basari Latif, Ministry of Health. Ano, upamaw ko, makaituriyan ko, kapagal na ako sa bulong, na bulong naman ako, pamiyakit ko na magsasakitakan, mga kwan. Pamiyakitay sa ako sa Yalumalaga para mabulungan ako. Ako po si Ibrahim Kangkoga Labunod. Isa po ako sa isang na-assign dito sa X-ray sa mobile clinic. Kasama ko po si Iksan Pangginagina at saka yung mga kasama namin ng mga medtech, mga nurse at saka yung mga team na mga doctors. Actually po minsan nabibigla kami sa biglang ang daming nagpapa X-ray. Kasi itong X-ray mobile na to, bihira lang to. Ito ang pinakabago na nakikita nila na forsige sila nagpapa-X-ray. Usually, minsan yung inaasa namin ng 20, minsan abot pa, more pa, minsan mga sobra 30, 50. Sa ngayon, ma'am,
30 plus na. 30 plus na. Usually, ang inasa natin, baka hindi tayo maabot ng 10%, eh, lumagpas pa tayo sa 30. Regarding po sa findings, ipare-reading po namin yan. Tapos, isasubmit namin sa mga sa health, sa RHU, para malaman nila kung anong result ng mga x-ray nila. Yes, ang ano nila, napakaganda ang mobile clinic. Na ano nila talaga na yung hindi kaya pumunta ng hospital, na susurprise sila na mayroon palang mobile clinic na binigay ng BARM. So napakaganda ito, napakalaking tulong po dito po sa Lanao. Nakikita nila na mayroon talaga tayong X-ray mobile na umiikot sa buong Lanao. Po, especially po sa BARM, maraming salamat po dahil nakakagawa kami ng mobile clinic dahil sa binigay nila ng mobile X-ray. Na sa lahat po ng Lanao na nakakakita dito sa mobile clinic natin, ay natutuwa po sila. At saka lalong-lalo na yung napupunta namin na lugar na nagpapasalamat sila na lahat, pati yung mga sa IPHO family na ano nila talaga na napakalaking tulong ang naitulong ang mobile clinic natin. Yes po, nagpapasalamat po kami kay MP Atty. Rasol Mitmug Jr. sa project niya na umiikot dito sa Lanao. Tuwang-tuwa lahat ng area, municipality na napupunta namin. Kaya maraming salamat po sa Emogates, sa BARM, sa tulong nila. Tayo din ay nagpaparating ng pagbati sa butihing MP ng Ministry of Health na si Minister Bashari Latif. Yan. Assalamualaikum po at sa lahat ng mga katanggap. Ayun mga kaibigan, no? At yun ho yung ating naging interview that was taken nung December 11, 2021. And actually, meron pa tayong message doon from MOH at baka nakat doon sa video or mamaya kumahanap dyan ay ipi-play din natin para marinig din ng ating mga kababayan yung message from Ministry of Health, no? Yung mga in charge po doon. So yan, nabanggit ni Sir, no? Ni Ibrahim Lumundot. Siya po yung in charge doon sa X-ray. May X-ray yung mobile clinic at yun nga po, no, siya po yung in charge doon. So mamaya sana ay ma-reach natin ang ating guest, no, maging okay yung kanyang internet para okay na ba? Oo. So hantayin natin na mag-o-signal mula sa technical kay Ems. Ayan. So ayan, phone patch na lang daw kasi mahina tayo sa signal. So ayan mga kaibigan, at pinatry natin na ma-reach, no, si Dr. Alinader Minalang. Siya po yung in charge sa Integrated Provincial Health Officer of Lanao del Sur. Oo, so ayan na, nasa linya na po natin si Doc, no? Assalamualaikum, Dr. Alinader Minalang, and welcome po sa Bangsamoro 101.
programa po na mula po sa BTA office ni MP Attorney Ras Mitmug at live po tayong napapakinggan ngayon sa 92.1 Voice FM, Cotabato. Okay. Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon sa lahat ng ating mga tagapakinig, mga tagapanood. And of course, ating mga kabangsamoro. Isang napakagandang araw po sa ating lahat. Ayun. Maraming salamat po, Doc, at pinaunlakan po ninyo yung ating imbitasyon, no, upang ating talakayin ang health updates mula po sa IPHO, and also makumusta din po natin ang mobile clinic na kung saan ito po ay na-turn over ni MP Attorney Ras Mitmug sa Lanao del Sur. Ayan, so sir, in general po, kumusta po ang services, operation or services ng Integrated Provincial Health Office or IPHO mula ng magka-pandemya ang COVID-19 sa buong mundo. Ayan, Doc. Yes, unang-una, kakasalukuyan, yung ating situation sa COVID-19 ay masasabi natin na nasa manageable level na tayo. Alhamdulillah. Under control, alhamdulillah. In terms of our data, mga ating statistics sa COVID-19, umabot na ng 2 weeks at wala na tayong case, zero new case tayo dito sa Lambito ng COVID-19. Mm-hmm. So isa yan na palatandaan na control natin yung virus, no? Mm-hmm. Subalit, hindi ibig sabihin nun ay pwede na tayong mag-relax, pwede na tayong mag kumbaga, maging complacent. Mm-hmm. Dahil itong COVID-19 na ito, kung makikita ninyo, dito lang sa Pilipinas, mayroon na naman mga panibagong mga kaso sa National Capital Region. In fact, kahapon lang ay mayroon tayong mahigit na 200 na mga kaso. So, pero wala tayong na-contribute doon sa 200 na yon. And then, mayroon tayong mga nakikita sa iba't ibang parte ng mundo na mayroong mga bansa na kung saan ay nagkakaroon din sila ng mga panibagong mga kaso. Yung mga surge na nangyayari dahilan mayroon tayong mga bagong variants, no, ng COVID-19. So, sa ngayon, bilang, of course, ating prevention, ang ginagawa natin sa COVID ay unang-una, ipatuloy ang ating pag-implement, pag-enforce ng mga tinatawag natin minimum health standards. Katulad nung pagsusot ng mask, yung social distancing, yung mga hand washing, yung pag-iwas sa mga matataong lugar, ganyan yung maintain pa rin natin as much as possible. And of course, given the fact na ang pinaka-practical ngayon na established na napaka epektibo para makontrol ang pagkalat ng COVID-19 ay yung vaccination. Yes. COVID-19 vaccination, yan naman ang ating tinututukan sa mga oras na ito. So, maganda naman kasi dito sa Lanao del Sur, bagamat sa buong Pilipinas, ang BARM ang may pinakamababa ang na fully vaccinated, pero dito sa Lanao del Sur, mayroon tayong nasa 31% tayo na fully vaccinated at mayroon tayong dalawang munisipyo na masasabi natin na naabot na niya yung more than 70% na target natin. So this is a good start. Ito ngayon ang tinututukan ng ating ministry, ng ating IPHO Lanao del Sur. Tuloy-tuloy ang ating vaccination sa ating mga lahat ng mga munisipyo
dahil nga gusto natin lahat ay magkaroon ng tinatawag natin na fully vaccinated, at least 70% to 80% na matatawag natin herd immunity. Ibig sabihin ay kapag naabot natin yung 70% to 80% na coverage ay protektado yung isang community. Kaya tayo sa tulong ng ating mga partners, nandiyan yung of course unang-una diyan yung local government units, yung ating mga partners sa AFP, sa PNP, no, at saka yung mga sinatawag natin mga non-government organizations, mga development partners, whole of society, whole of government approach tayo dito. At ang ating approach ay very very effective. Malaking challenge ang ating talaga ay yung paano natin ma-convince yung mas marami nating kababayan dahil mayroon pa rin yung tinatawag na vaccine hesitancy. Yes. No, mayroon pa rin umaayaw. Ayaw manyo. Dahil naunahan tayo nung kuhan yung fake news at saka yung misinformation. So yun na rin ang course yung natutukan natin. Pero mayroon tayong mga kuhan dyan, mga approaches para maikayat natin yung ating mga constituents. No? So, for this kuwan, for this quarter o itong month na ito, ay tuloy-tuloy tayo dun sa ating pagbibigay ng mga bakuna. Kakatapos lang din ang ating tinatawag na special vaccination activity in Barm, na kung saan ang province of Lanao del Sur ay mayroong number one sa may pinakamaraming nabakunahan, no? Na umabot tayo sa more than 100% dun sa target natin for the special vaccination activities. So yan yung plan natin ngayon, yan yung focus natin ngayon dahil sa buong Pilipinas, no, we have to work in such a way na makontrol natin yung pandemic, makabalik tayo sa tinatawag natin na new normal, o di kayo yung talagang normal na na may balik na natin yung ating economic activities, may balik yung face-to-face, no? Lahat yan ay kailangan natin paghandaan, of course, hindi lang sa health, kung hindi pati na rin sa mga ibang mga sectors, no? So, yan ngayon yung isang priority talaga natin na pinatrabaho sa mga oras na ito. So, balit, maski mayroon ng ganyan yung kuan, may pandemic, no? Pero yung ating mga iba't ibang mga programa sa health, dahil alam mo, dito sa ating program, dito sa ating departamento, dito sa ating Ministry of Health, ay mayroon tayong in-implement na mahigit 40 programa, 40 plus health 40 programs, na kung saan nandiyan yung ating mga preventive programs, nandiyan yung ating mga curative programs na yung sa mga hospital, no? At lahat yan ay kailangan natin pagalawin, kailangan natin paitingin yung ating pag-implement yan dahil hindi pwedeng mapabayaan yan. Okay? So katulad na lang ng mga serbisyo sa mga kababaihan, sa mga nanay, no, kailangan nila magkaroon ng maternal healthcare services, no, lalo na yung sa pagbubuntis, yung sa kanilang panganganak, no. So lahat 'yan ay binibigyan natin ng serbisyo dun sa ating mga health facilities. At kasama na diyan yung mga iba't ibang programa para sa pamilya, no? Family planning program, yung nutrition program, at saka yung pagdating naman din sa mga ibang kuan, mga ibang mga sakit, no? Kailangan natin yun paitingin yung pag-implement ng mga prevention of communicable diseases katulad ng tuberculosis, histosomiasis, yung mga ganyan mga sakit, yung mga iba't ibang klase ng mga infeksyon, no? So marami itong mga programa ito. Now, of course, sa non-communicable diseases, nandiyan yung ating mga yung sinasabi natin ng mga lifestyle-related diseases katulad ng high blood, hypertension, no? Yung diabetes, yung kidney diseases, no? At saka yung iba't ibang mga
mga iba't ibang mga kuan, mga programa natin diyan. So actually practice tong mga programa na ito at ang ginawa natin karon ng pandemic, no? Siyempre kailangan ito accessible pa rin itong mga kuan ito, yung mga programa na ito sa ating mga kababayan. So mayroon tayong mga ilagay ng mga measures, no, para ma-avail nila yung mga programa natin. At dun sa RHU, dun sa mga hospitals, kung saan yung mga magkukonsult, sigurado natin na sila ay negative sa COVID-19. No? And of course, nandiyan yung mga protective measures para sa ating mga health workers. Mm-hmm. No? Yung iba naman, kasi natatakot sila magpunta sa ating mga health facilities, sa hospital, o kaya dun sa mga health centers natin, sa mga RHU. So, ang ginagawa natin, mayroon tayong mga community outreach program, no, mga medical conditions, no. So dito sa mga kuan na ito, para maging accessible sa mga tao, malaki ang naitulong dito ng ating itong binigay sa atin na isang mobile clinic, no, ng ating napakagaling na member of parliament na si Attorney Ras Mitmug, at tayo ay nagpapasalamat dahil itong mobile clinic na mayroon siyang x-ray facility, mobile x-ray facility, ay nagamit talaga natin upang mas mapaganda pa yung ating mga outreach, no, and medical services. Kasi alam mo, dito sa ating sa Lanao del Sur, no, not all areas have access, no, sa ating mga facilities, no, dahil nga nandiyan yung issue ng geographical difficulties, no, kasi yung terrain sa mga ibang areas ay mahirap abutin. Pangalawa, limited yung transportation. May mga areas tayo dito na very limited lang yung transportation papunta sa pupunta sa siyudad, papunta sa Marawi, no? So kaya ito ayan, balikan natin si sir, no. So yun mga kaibigan, no, balikan po natin sa linya si Dr. Alinader Minalang, ang Integrated Provincial Health Officer of Lanao del Sur. Ayan, yes sir. Hello? Opo, yes sir. Yes. Yes, pasensya na. Padugtungan ko lang, no, yung mga paano natin pinapaganda yung ating mga serbisyo sa tulong ng ating mga partners diyan. And of course, in this particular area, dito sa medical outreach program natin, ay nandiyan yung binigay sa atin na mobile clinic with x-ray facility. So nagamit natin ito doon sa improve ng access ng ating mga kababayan sa dito sa Lanao del Sur. So sa taong 2020 kung saan nung binigay na sa atin yan, ay inumpisahan natin yung pagbibigay ng pagkakandak ng mga medical outreach services with the use of this mobile clinic. Mayroon na akong statistics dito yung report namin. Yes, kaya lang hindi ko ma-share dahil mahina yung ating internet. Pero siguro I'll just mention, no? Itong sa mga natin, sa ating mga ginagawang mga medical outreach, usually, yung ating mobile clinic, pag dinadala natin yan at nagkakaroon tayo dyan ng mga medical missions, no, tapos mayroong x-ray na ginagawa, no, umabot tayo ng mga between 300 to 400 yung nakikita natin, no. So sa nakaraang itong since yung pagbigay sa atin, no, talagang nagamit natin dito sa mga iba't ibang munisipyo katulad ng Marantao, mayroon tayong mga 280 na na-serve doon sa Piagapo, sa Taraka mayroon 370 doon, sa Nangabayabaw, sa Tamparan, sa Mulundo, sa Maging, sa Masyo, sa Lumbenagi, no. So itong mga kuan na ito, itong mga areas na ito, itong mga munisipyo na ito ay malaki ang tulong nitong kuan mobile clinic na ito, no. Kasi nga hindi lang ito as a means of transporting
the medical facility kung hindi meron itong x-ray capability, no? Mm-hmm. Oh, aside from that, dito sa mga nabanggit ko na mga areas na na naging beneficiary nito, meron din pa yung mga naka-schedule ngayong ngayong June. Pupunta itong mobile clinic natin sa Kapay, sa Tagulo, at sa Sagiara, no? Sa Tubaran, no? At hindi lang yung mga munisipyo. Meron tayong tinatarget na ibang facilities. No? Katulad yung sa provincial jail, no? Kung saan meron tayong mga, alam mo yung mga kwan doon, mga pasyente natin doon na yung mga persons deprived of liberty, di ba? Magandang mga, balita po yan, opo. Oh, mga kwan, mga nandun sa ating provincial jail. Opo. So, naging ano rin sila dito, beneficiary. Mm-hmm. Dahil yung sa mobile clinic, nagkaroon tayo ng x-ray kwan doon, no? Screening, opo. No? Kasi alam mo, madalas dyan sa mga provincial din natin yung mga nagkakaroon ng ubo, tuberculosis, yung TB, no? So kailangan maano sila, ma-work up sila. So malaking tulong itong mobile clinic with x-ray natin kasi nagamit talaga natin doon. So aside from that, no, pati yung ngayon kasi sa kasama sa ating kwan programa, hindi lang yung mga government managed facility. Okay. Tinatanggit pati natin yung mga turil at saka mga madrasa, ah, no? Opo. So, mayroon tayong so far ang mga napuntahan natin na sa mayroon tayong apat na malalaking madrasa at saka mga turil na natin na serbisyuhan itong mobile clinic na ito, no? With extra facility. So mayroon ako ng mga documentation sana mong ma-share ko, problema lang imagine talaga yung kanina pati na-try na nga kayong mga staff, no? Pero kung makikita ninyo, ay talagang nandyan yung mobile clinic na kung saan nagiging kaano natin ito, malaking tulong ito para dun sa pagbibigay ng, yung alam mo yung diagnosis, yung pagka-diagnose sa mga sakit na mga tao, no? At kasama rin dyan, no, sa pag, ano, sa, dyan sa mga kanya, outreach program na yan, ito ay yung mayroong mga naibigay ng mga konting mga additional mga medicines, no? Na nakatulong din sa atin. Meron na nanggaling din dyan sa office ng ating mahal na member of parliament na si Atty. Rasol, no? So ito ay napakalaking tulong sa atin. Masasabi ko na ito naman ay naayon din sa ating vision dito sa provincial integrated provincial health office ng Lanao Bingsu, na kung saan ay under the guidance ng ating national government at regional government, yung ating gustong maabot na yung tinatawag na universal health care. Okay. Kung saan lahat ay mabigyan, mayroong access noon sa health services. Regardless of your economic status, of your social status, kumbaga, there should be equality in terms of yung access. Equitable yung services. So, or whether you are in a far-flung area, whether you are within the city, no, kumbaga, walang hindi maka-away. So, nobody should be left behind. No? So, itong kwa na ito, ito isang strategy natin na nagkakaroon tayo ng mga medical outreach is also in line with this vision of ensuring that every Maranao will be afforded with quality care services. So, napakagandang balita po, Doc, yung binahagi nyo na hindi lang yung mga nasa community yung napagsiservisyon sa mga bahay-bahay, but as well as ito pong mga nasa turil, yung nasa jail, madrasa, at iba pa po. Talagang umiikot yung mobile clinic natin dyan sa Lanao del Sur, ano? Yes, yes. Umiikot ito. Ito nga ang ginagamit natin. Of course, ito sana kung mayroon pa tayong mga kasi naka-schedule na tayo sa mga ibang areas, no? At nakikipagtulungan tayo sa mga government sa mga area na pinupuntahan natin sa barangay level at sa municipal level.
So kailangan ito tulong-tulong at sana mabigyan pa ng additional na support itong mobile medical outreach program ito. Oo, at kung madagdagan yung ano sana, no? madagdagan yung mobile clinic para mas masaya, marami pang maka-avail and other pa na mga ano. So, ayun sir, ano na din, no? Para, bilang panghuli, dahil oras ho natin, mga kaibigan, ay 7:50. Napakaganda ho ng update na binigay sa atin ni Doc Alinader Minalang. And anyway, Doc, yung pong data na sinasabi niyo po ay pwede naman po natin na kung maibigay niyo po sa amin ay pwede pa naman po nating i-play dito nang sa ganun ay makita ho ng ating mga kababayan na ganun na ho kadami yung ating naabot, no, yung naabot ng serbisyo ng health services ng IPHO with partners, no, at iba pang mga sponsors. So sir, ito na lang po bilang panghuli ho, panawagan ho o reminder niyo ho sa ating mga listeners dito po sa ating programang Bangsamoro 101 na napapakinggan ho dito sa 92.1 Voice FM Cotabato. Yes, bago yan, siyempre ang ating programa hindi magiging successful kung walang support ang ating komunidad, no, ng ating mga tao mismo dun sa ating mga komunidad, no. Pero ito gusto kong kunin itong pagkakataon na ito, yes, na ito nga, maganda na yung itong partnership, itong support na binigay sa atin ni MP Atty. Ras Mitmug, na itong mobile clinic na ito ay nagagamit natin. Pero aside from that, meron din tayong mga recommendations sana, no? Halimbawa, itong nagiging issue natin ay yung dahil kulang yung ating manpower, no? So sana meron yung ma-hire na parang nakaano siya, nakatutok siya dito sa ating mobile clinic. Mayroong doktor at saka yung RadTech, no? RadTech na nakadedicated para dito sa ating ano. Kasi ngayon magkulang nung naibigay sa ating ng ating mahal na atomic itong ako na ito mobile clinic ito, ang ano dito is nag-hire kami ng on a temporary base, parang kuan lang ito temporary lang na biologic technologies, no, RadTech, no, para magman dito sa kuan na ito mobile clinic. So sana kung magkaroon sana ng support pa diyan, no, additional support for the manpower. Yung pangalawa, yung ating yung ating mga logistics, no? Kasi sa totoo lang, yung ating mga medicines, yung mga stocks natin, hindi siya sapat, no? Although nagtutulungan yung ating ministry at yung ito nga, yung tulong ni MP Atty. Ras, no? So sana madagdagan yung mga medicines at saka mga supplies. Katulad ng mga antibiotics, yung mga vitamins, no? At iba't ibang mga gamot yung para sa high blood, saka sa diabetes, no? Madalas mayroon tayong mga kuha na yan, mga pangailangan na yan. Ano, plano din sana namin na itong kuha na ito, itong mobile clinic na ito, dagdagan pa natin ng mga ibang service para malikayat yung ating mga kababayan na mag-avail sa ating service. At of course, alam naman natin na kulang yung access nila sa services. So, dadagdagan namin sana ito ng katulad ng circumcision, no? Pero ito nga, medyo kinukulang tayo sa supplies para din. So baka mayroon pang pwedeng maitulong sa atin ng ating mahal na Atty. Ras, no? Yung sa, maski yung sa ating pagbibigay ng mga hygiene kits, of course, nandiyan yung mayroon din tayong mga health program. Na pag nagpupunta tayo din sa mga community, alam mo, we do not only treat you physical, pero yung mental, lalo na ngayon. Ayan, so
Balikan natin ulit mga kaibigan si Doc Alinader Minalang, no? Again, ating pinag-uusapan ang updates ng health services ng Integrated Provincial Health Office bilang siya ho ang provincial officer ng IPHO for Lanao del Sur. Hello. Yes, yes. Ayan, Doc. Opo. Yes, tapos yung mga ating mga in-expand natin yung mga services natin, no? So hindi lang yung plain na medical mission na manggamot lang ng mga mga sakit, no, pero ito importante din na we have to look at yung kanilang mental health. Yes. Yung health education, very important thing, no? So, kasi kailangan yung ating mga kababayan hindi lang yung mag-avail ng services without getting the right information, kasi alam niyo iba may kasabihan na knowledge is power, so kailangan knowledgeable sila, magkaroon sila ng empowerment, no, through our health education and promotion activities. So yun yung kasama rin dito na ini-embed natin dito sa ating medical outreach program. So ito, tuloy-tuloy na itong ating mga programa, no, bagamat nandiyan yung pandemic, pero hindi tayo magpapatalo sa pandemic, kaya kailangan natin ng pagtutulungan. So ating mga kababayan naman, of course, ang panoga natin sa kanila ay yung, of course, they should also take care of their health, at kailangan maging responsable tayo sa ating kalusugan. No? Prevention is better than cure. Ito nga. So, kailangan healthy lifestyle tayo. No? So ngayon, may nandiyan yung pandemic, kailangan sumunod tayo sa itong mga advisory natin, yung pagsunod sa minimum health standards na nabanggit ko kanina, at yung vaccination. So kailangan lahat tayo magpabakuna, yung qualified, yung eligible. When I say eligible, basta yung umabot ng 5 years old pataas, kailangan magkaroon tayo ng full vaccination. Mayroon tayong first, second dose, no? At mayroon tayong yung iba, pwede pa mag-booster, especially yung mga senior citizens. No? So napaka-importante ito na maintindihan natin. At gusto kong emphasize na hindi dahil bumaba yung kaso ng COVID-19 ay hindi na tayo magpabakuna. Mas kailangan natin magpabakuna ngayon dahil para kung magkaroon ng kahit anong threat, mga panibagong mga virus na papasok sa atin na COVID, kasi may mga strain yan, no? May mga variants yan. At least, kung tayo ay bakunado, we are assured na hindi tayo magkakaroon ng severe infection or maaring ma-prevent niya yung hospitalization and deaths, no? Yung mga namamatay dahil nga masyadong nahirapan dahil wala siyang vaccine. So yun yung ating gustong sana ipanawagan sa ngayon. And of course, no, nandyan yung panawagan din natin na related sa kanilang health, kailangan natin suportahan yung itong mga programa natin sa Ministry of Health, no? Itong sa IPHO. So dapat nandiyan yung pagsunod natin sa mga advice ng ating mga doktor doon sa mga health center, no? At yung ating mga, alam mo, mayroon tayong mga kuwan dyan, mga health, barangay health workers, may mga nurses, midwives. Kailangan sundin natin yon, no? Nandiyan naman yung accessibility natin, access natin sa ating mga health center. So dapat we will take advantage of that, no? At kung ano man, mayroon tayong mga agam-aga, mayroon tayong gustong malaman, kailangan na ano tayo, nakikipag-usap tayo sa ating mga health workers. Dito sa 39 municipalities of Lanao del Sur, mayroon tayong mga facilities dyan na available. Sa Marawi City, mayroon din tayo dyan mga health center. Aside from that, mayroon tayong medical center dito sa Lanao del Sur kung kailangan ng higher level of care. At saka mayroon din tayong mga district hospital sa limang area sa Lanao del Sur na pwedeng mag-provide ng services, health services. Mayroon tayo sa Malabang, yung Dr. Serapio Montaner Hospital, yung sa Unayan District Hospital, sa Binidayan, sa Balindong District Hospital, sa Balindong, din sa Tamparan District Hospital at sa Wao District Hospital. Yan po yung ating mga health facilities nandito sa mga munisipyo. At of course, sa Marawi City, nandiyan yung Amay Papak Medical Center at saka yung City Health Office natin. So,
Ito po ay available po sa lahat, para po sa inyong lahat ito. At dapat ito sa ating pag-alaga sa ating mga pangangatawan, sa ating health natin, no? Nandiyan, magtiwala po tayo sa ating mga doktor, sa ating mga health. Sisiguraduhin ko po sa inyo na sama-sama tayo na babangon dito sa pandemya na ito. At bilang ating panghuli, sana na gusto kong kunin na pagkakataon ay yung milyong-milyong pasasalamat, no, sa ating MP Atty. Mitmug, dahil napakalaki ng kanyang naitulong dito sa ating programa. Ito pagbibigay niya sa ating mga sister. Sana ay patuloy-tuloy na ito. And of course, nandiyan yung ating regional government sa panguna ng ating BARM Chief Minister na si Honorable Ahud Ibrahim, no, at yung ibang mga ministers din, no, na nandiyan yung mga member of parliament, no, na tumutulong, sumusuporta sa atin. And of course, nandiyan yung ating Ministry of Health, BARM, sa pangunguna ngayon ng ating OIC Minister na si Dr. Jul-Qaidah Abbas, no? So, alam ko na kailangan natin ito pagtutulungan, at nandiyan yung ating provincial government sa panguna ni Governor Gumbit Adyong at yung lahat ng mga mayors na nakipag-partner sa atin. Maraming maraming salamat po. At sa inyo po, ma'am, sa pagkakataon na ito, ay ganun din po ang aming pasasalamat sa inyo. At sana ay tuloy-tuloy yung ating malakas na partnership sa pagsiservisyo sa ating kababayan dito sa Bangsamoro region, at more specific dito sa ating province of Lanao. So marami pong salamat muli sa inyo. Ayan, so maraming salamat din po sa inyo, Dr. Alinader Minalang ng IPHO Lanao del Sur. Napakaganda ho ng update, no? Very informative ho yung binahagi ninyo sa ating episode ngayon sa Bangsamoro 101. Again, maraming salamat po sa inyo, at binabati po namin kayong lahat dyan sa IPHO Lanao del Sur. Thank you po. Maraming salamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. So yun, mga kaibigan, at halos lumampas na tayo ng oras, ano, ay adan na din. So again, yun ho ay ating tinalakay ang tungkol ho sa updates ng health services ng Integrated Provincial Health Office of Lanao del Sur, kung saan ating nakapanayam si Dr. Alinader Minalang, no? Napakaganda ho ng kanyang update, and also dun ho sa na-turn over ni MP Atty. Ras Mitmug Jr. na mobile clinic sa Lanao del Sur. At alhamdulillah, marami pong napagsiservisyon. Although, nabanggit ni Doc kanina, no, marami pa naman din hong mga MPs, and especially the Ministry of Health ang talagang nakamandato para sa health services. And sa nakikita natin, marami ding mga MPs and other offices, organizations ang kanilang kasama upang may bahagi ang health services sa buong probinsya ng Lanao del Sur. So ayan, mga kaibigan, bilang panghuli na din, ano, dahil overtime na ako. Ayan, so ang tanong natin for this episode, ano yung binabanggit natin kanina na kung saan na i-turn over ito ni MP Atty. Ras Mitmug sa Integrated Provincial Health Office of Lanao del Sur, no? At yun yung binabanggit kanina ni Doc, no, na umiikot sa Lanao del Sur at nakakapagserbisyo sa bawat munisipyo, no? At ang bagay na ito ay mula ho sa Transitional Development Impact Fund ni MP Atty. Ras Mitmug. So ano ho yung umiikot-ikot na yun? Pwedeng clue, no? Sasakyan, ayan. So i-text nila lamang po, parang may nag-text na dito eh. So anyway, no, sa next episode na natin ito i-announce. So again, maraming salamat ho sa lahat ng nakinig na ating programa, sa lahat ho ng mantabay sa kanilang mga Facebook live stream. No, maraming salamat, at abangan pa ang mga susunod pang episode ng ating programa.
ng Bangsamoro 101. Hatid ho yan sa inyo ng BTA office ni MP Atty. Ras Mitmug Jr. Muli, ito po ang inyong lingkod, Nor-ain Lambitan. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu. Bangsamoro 101 Season 2. Mga konkretong kaalaman tungkol sa mga kaganapan at talakayan ng mga mambabatas na binubuo ng mga miyembro ng Bangsamoro Transition Authority ng BARMN. Mga usapin tungkol sa kahalagahan ng bawat posisyon na bumubuo sa istruktura ng otonomong rehiyon ng Bangsamoro. Magpapaliwanag sa bawat batas na nais sumiti upang higit na maunawaan ng mamamayang Bangsamoro. Magsusubaybay sa bawat hakbang ng mga mambabatas sa parlamento bilang mahalagang bahagi ng progresibong pag-angat ng pamahalaang Bangsamoro. Mula dito sa Bangsamoro 101, hangad po namin maibahagi sa lahat ng ating mga kababayan ang mahahalagang impormasyon tungkol sa BTA Parliament at iba pang kaalaman patungkol sa Bangsamoro Government. Bangsamoro 101 Season 2.